4.7 IFM. Report! Ilang bahagi ng mangrove conservation sa probinsya ng La Union, nakatakdang itanim pa ang nasa 5,000 bakawan sa mga coastal areas ngayong taon. Noon ang itinanim ang 3,800 na bakawan sa mga coastal barangay ng Dulaw, Aringay, La Union. Nakatakdang sundan pa ang pagtatanim nito ng 1,200 sa bayan naman ng Luna. Target ng pamahalang panlalawigan na maprotektahan ang coastal areas sa banta ng mga kalamidad at panatilihing buhay ang environmental activity ng pagtatanim ng bakawan. Katuwang iba pang ahensya ng gobyerno at marine conservation organization sa lalawigan, hinihikayat ng tanggapan ang mga residente sa pagkikiisa sa mga aktibidad sa pangangalaga sa kalikasan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.